Ambot ko na. Ang oras. Alas 5 na. Abot pa to. Ay, daulera. Naman lang ngayon kamo. Pre, hindi din kinita. Ano ang kinita? Lubas man at Ano nga lubas? lubas? Ambot, tara katuwata daw. Tara. Ano pa rin? Nayagad lang tayo. Kaya ano? Inida po. Ano pa rin? Vlog kita. Oo na pa rin. Ay, na to sa. Ay, no. Ano naman kita kinita? Ay, tara pa nila. Go. 1, 2, 3, go. What's up mga panulay? Minumat karoyag magpa-shoutout, comment lang kamo, #panulay.